Nanawagan po ako kay Presidente Duterte na sana matigil na po ang mga patayang nagaganap. Wala po. Wala ko siyang kinalaman sa droga. Bakit yung ganun mga patay na lang ng patay? May mga gabing hindi natatapos. Ang tahanang ito ni Puring Dacumos, hindi siya hinahayaang makalimot. Madalas maingay, lalo't 10 miyembro ng kanyang pamilya ang nakatira rito ngayon. Pero tuwing tumatahimik, may mga multo na sadyang nagbabalik. Dito po siya mandusa eh. Tama po to ng bala. Takot na takot yung anak ko pong lalaki. Umiiyak po siya. Sabi niya, ma, ano po to, utak po ni Papa. Dinakot po namin. Inano po namin, dinakot ng damit. Tapos, yan yung mga dugo. August 3, 2017, alas 10 ng gabi, ang oras at petsang di malilimutan ng pamilya Dacumos. Patulog na po kami. Pero gising pa po yung asawa ko at yung isa kong bunsong anak. Ako po nagpapatulog na po ng mga anak ko sa kwarto, yung apo ko po na 3. Nagulat ako kasi may nagtawag po ng pangalan niya na Danny. Tumayo po agad ako. Tapos kinarga ko yung 2 years old na apo. Pagbangon ko po sa kwarto, andyan na po yung mga polis. May dalang Armalite. Pinalabas kami. Sabi nung apo niyang isa, pa, tara na, labas na tayo. And sabi ng lolo niya, wag na, sama ka na kay mama. Lumabas na po kami. Natayo po kami dyan sa may side, sa may hagdanan. Tapos kitang-kita ko po yung pag-angat ng baril ng asawa ng pulis. Dead on the spot naman ng suspect na si Danny Dacumos alias Payat sa Phase 4, Package 4, Bagong Silang. Pero nang makita ang mga pulis ay nagtatatakbo ito paloob ng bahay, kumuha ng baril ang suspect at namutok sa mga pulis dahilan para gantihan ng putok ng mga pulis ang suspect. Ang 48 anyos na si Danilo Dacumos ang ikatlo sa mga tulak umano ng droga sa barangay na napatay sa operasyon ng otoridad sa gabing iyon. At gabi-gabi, naging ganito ang eksena sa maraming lansangan sa Pilipinas. Bakit ngayon? Wala ko siyang kinalaman sa droga. Mabuhay ang Pilipino! Matapos maluklok sa pinakamataas na pwesto sa bansa, ang dating mayor ng Davao City na si Rodrigo Roa Duterte. My God, I hate drugs. Ang pangako ng nooy bagong Pangulo, kampanya kontra droga. Elected President, give me about 3 to 6 months. I will get rid of corruption, itong droga pati kriminality. Kayo mga drug addicts, mga drug users dyan. Ikinasa ng Philippine National Police ang tinawag nilang Operation Plan Double Barrel. Ang punteriya sa unang panig ay high-value targets, gaya ng mga drug lord. Sa mga komunidad naman, tokhang ang gagawin. Hango sa 2 salitang Cebuano na tok-tok at hangyo, katok at pakiusap. Kakatok ang mga pulis sa bahay ng mga inilista ng barangay na umano'y drug user at pusher at makikiusap na sumuko sa mga otoridad. Pero sa maraming operasyon mula 2016,
Giit ng police operatives, napatay ang mga target dahil sila umano ay nanlaban. Ito rin ang dahilan na sinabi ng mga pulis kay Puring sa gabing namatay ang kanyang asawa. Wala po siyang baril. Tinaniman lang talaga siya. Sumusuko siya kasi naka-hands up siya eh. Naka-hands up siya kasi may tama siya ng baril sa, dito, sa side na to. May tama ng baril ang palad niya. Hindi ko naman tinatanggi talaga na gumagamit siya, pero hindi dapat ganun. Nawala na ako ng asawa, nawala na ako ng katuwang sa paghahanap buhay. Napakasakit yun. Lalo na naglalabandera lang po ako. Yan yung masasabi ko talaga na walang awa. Walang awa na pumatay ng ganun-ganun na lang. Walang kalaban-laban. Halos 10 taon mula nang mawala ang kanilang padre de pamilya, di pa rin lubos na nakakabangon si Puring at ang mga naulilang anak at apo. Naalala ko lang po yung pinasok po kami dito. Tapos pinalabas po kami lahat. Tapos nung nakalabas na po kami, tapos meron po kami narinig na putok. Sobrang sakit po. Sobrang hirap po. 6 na taong gulang lang noon ang panganay na apong si Angela. Si Marco naman, hindi pa noon ipinapanganak. Alam mo na may nangyari sa kanya? Opo. Anong nangyari kay Lolo? Naroon po siya ng pulis. Sobrang hirap talaga. Sobrang hirap. Hindi naman po kasi ako katulad ng ibang magkakapatid na pag may inaasahan, hihingi ako. Ako hindi. Talagang kung hanggang gusto ko, akin lang talaga. Ako lang mag-isa. Talagang malaki po ang trauma na nangyari sa amin. Lalo-lalo sa mga apo ko. Bakas man sa paligid ang paglipas ng halos 1 dekada, ang loob ng tahanan ni Nanay Puring tila napako na sa mahabang gabi. Kasi ito nung namatay na yung tatay nila, ito na kami. Ang payat-payat kong Ito si Bunso, ito yung isa, yung si Crisanto. Subok na ang katatagan ni Llore Pasco. Maagang nabalo kaya napilitang itaguyod ng mag-isa bilang massage therapist ang 5 anak, 4 na lalaki at 1 babae. Sila ang kanyang lakas, sila rin ang kanyang kahinaan. Malapit kay Llore ang bunso na si Juan Carlos, gayon din ang 3 anak na si Crisanto. Kahit may sariling pamilya na, madalas hinahanap-hanap pa rin siya. Pagka pumupunta ako sa kanila, sa bahay nila, pakainin yan, si nanay. Kumain ka na ba, nay? Kasi nanay sila tumatawag sa akin. Sabi niya, hainan yan, hainan. Pakainin yan. Tapos kasi naglalambing lagi yon. Pahilot naman ako, nay. Masakit ang likod ko. Isa sa mga pinakamasasayang araw ni Llore ang kanyang kaarawan ng magsisenta noong 2016. Eto si Crisanto, inakbayan niya ako, sabi niya, nay, picture tayo. Tapos sabi ko sa kanya, bakit parang malungkot ka? Wala lang, sabi niya, ganito naman talaga ako. Hindi niya akalaing ito na ang magiging huli nilang larawan ni Crisanto. May 11, 2017 nang subukin ang tatag ni Llore. Balikan po natin yung araw na nangyari yon. Paano niyo po nalaman na nawawala yung 2 niyong anak? Si Crisanto kasi umalis para mag-renew ng kanyang security guard license. Pero mula nung May 11 na yon hanggang maghapon, hindi siya nakabalik or yung asawa niya tumatawag sa kanya, hindi siya sumasagot, nagri-ring lang. Kaya nabahala yung asawa niya. Pinahanap ko ito si Juan Carlos, pero wala rin. Doon na kumaba na yung dibdib ko. Station 6, Station 5, Station 10, Station 9. Iisa ang sinasagot sa akin, sabing ganun. Ay,
Hindi pa po namin, nanay, pwede yan ma-actionan dahil wala pang 24 hours. Lumipas ang magdamag bago bumungad kay Liore ang balitang napanood sa telebisyon na 2 lalaki ang napatay ng mga pulis sa Quezon City matapos umanong mangagaw ng cellphone at makipagbarilan. Hindi man ipinakita ang mga mukha, mabilis nakilala ng isa pang anak ni Liore ang nawawalang mga kapatid. Hindi ko matanggap yun dahil sa sarili ko. Ako nga, nagpapakapagod ako kahit anong trabaho, pinapasok ko basta legal. Tapos ganun lang, sasabihin nila yung mga anak ko, mga magnanakaw, mga salot sa lipunan. Dating napariwara, pero 4 na taon ng security guard noon si Crisanto. Messenger naman si Juan Carlos. May NBI, may police clearance, may neuro, may drug test. O bakit naman siya nakakuha ng ganyang mga requirements kung totoong talagang gumagamit? Oo. Kasi tumigil na talaga sila, matagal na silang tumigil. Hindi rin matanggap ni Liore ang naging kalbaryo sa paghahanap at pagbawi sa labi ng 2 anak. Sinisingil nga kami ng 112,000. Sabi namin, saan naman kami kukuha ng ganong halaga para kaming nakikitawad ng isda sa palengke na talagang nagmamakaawa kami. Sobrang sakit. Parang naubos na yata yung luha ko dun, kaya napalitan na ng galit. Sabi ko, ba't ganon yung mga tao? Patay na, biktima na, biniktima pa. Justisya para sa mga biktima ni Duterte! Matapos ang halos 1 dekada, ibang larawan na ang pinapangarap ni Liore. Ang makita na may mapanagot sa nangyari at makamtan ang hustisya para sa mga anak. Naging bahagi siya ng Rise Up na grupo ng mga pamilyang naulila ng drug war. Sana magkaroon pa siya ng mahabang buhay at para mapanagot pa namin siya sa kanyang kaso. Hinihiling namin na talagang lumabas po ang buong katotohanan. Nagkaroon ng pagkakataon si Liore na magsalita at makaharap si dating Pangulong Duterte nang maimbestigahan ang drug war pagkatapos ng dating administrasyon. Nanay po ako ng 2 anak ko na pinaslang. Ano po yan? May 2017. Ito po ay isang security guard at ito naman po ay binata. Ang masakit po ay 4 po yung naiwan. Mahirap po sa amin talaga na hanggang ngayon po ay walang hustisya. At ang order ko sa kanila, sir, nandito na lang rin tayo. Pag nahuli ninyo, patayin ninyo lahat. Huwag ninyong dalhin sa sir, pupunta ng presuhan niya, papakainin ko pa yung mga I assume full responsibility for whatever happened in the actions taken by the law enforcement agencies of this country to stop the drugs or the serious problem of the drugs affecting our people. I'm asking the ICC to hurry up, and if possible, they can come here and start the investigation tomorrow. This issue has been left hanging for so many years. Matagal man, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maimbestiga. And if I am found guilty, I will go to prison and rot there for all time. Of abuse of power
and institutional impunity during the Duterte administration. December 2024, inirekomenda ng House Quad Committee ang pagsasampa ng kasong Crimes Against Humanity laban kina dating Pangulong Duterte at iba pang mga opisyal na nagpatupad ng drug war. Pero para kay Llore, di pa rin natutuldukan ang gabing nawala ang dalawa sa kanyang mga anak. Marami ang nagsasabi na ang gyera kontra droga naging gyera kontra mahihirap. Marami sa mga napaslang inilagak sa mga apartment na nicho na kapag hindi na bayaran, itatapon sa isang mass grave. Kaya para na ring nagtapon ng ebidensya. At yan ang sinubukang pigilan ng himlayang ito. Dambana ng paghilom. Ginawa ito para gunitain at alalahanin ang mga naging biktima ng extrajudicial killings sa naging gyera kontra droga. May 100 vaults itong dambana ng paghilom kung saan bawat isa maaaring lagyan ng nasa 4 hanggang 6 na urns. Ilan sa mga biktima ng drug war ang nakremate at inilagak na dito. Pero para sa kanilang pamilya, hindi lang ito huling hantungan, kundi simbolo ng kanilang dignidad. Bahagi ang dambana sa isinulong ng mga kasapi ng program paghilom na pinangunahan ng pari at human rights activist na si Father Flaviano Villanueva o mas kilala bilang Father Flavi. Kung ang tao ay susuporta sa pagpatay sa kahit anong pamamaraan, titindig ang simbahan sa lahat ng oras sapagkat klaro ang turo sa banal na kasulatan at ng Diyos. Sagrado ang buhay. Kahit ano paman ang naging kasaysayan ng buhay at taong ito, may dangal yon at dapat tulungan siyang makabangon. Nabuo ang program paghilom noong 2016 para umakay sa mga naulila ng drug war at tumulong para makabangon at makapagsimulang muli. Nabuo na nung napakulong natin. Bilang reformed drug addict, nakita agad ni Father Flavi ang pangangailangan ng mga biktima. Yung pagbangon ko, merong umabot. May nagpakita ng kalinga. Kailangan nila ng taong mapagkakatiwalaan. Sapagkat nung tinokhang ang kanilang kapatid at ang tatay, ni kapitbahay, wala eh. May takot sa kanilang kaligtasan at uhaw sa kung sinong pwedeng kumopkop, makinig at magbigay ng pang-araw-araw na gabay sa kanila. Pero bukod sa suporta sa kabuhayan at gabay sa pagdadalamhati, sinikap ni Father Flavi na maitayo ang dambana ng paghilom, kaakibat ang mga hakbang na makatutulong sa paghahanap ng kasagutan at katotohanan. Imbis na gunshot wounds ang nakalagay pa ng cause of death ng aking asawa ay pneumonia. Kahit malinaw sa aking mata at sa mata ng aking mga anak, sa gulo po ng isipan at kagustuhan ko na mailabas na po at maiayos na po ang bangkay niya, pikit mata po akong pumirma. We exhume the remains along with the families. Pangalawa, imbis na i-cremate, inisip ko na pag-aralan yung buto. Kaya nandiyan ang ating matalik na kaibigan na si Dr. Raquel Fortun. At sa kanyang pag-aaral, nakita natin ang tama ng bala, ang hindi pag-autopsy ng tama, yung findings niya na very bothering, na may bala pa, na hindi lang binaril, pero merong intent to kill. Sinabi niya rin yun. Kaya yun yung problema niya.
Pero hindi lang simbahan ang may layon na bigyang liwanag ang mga naulila ng drug war, kundi pati human rights groups at mga abogado. Pag mahirap, RIP. Pag mayaman, VIP. Ang bigat talaga nung gaslighting, tapos reversal nung kwento. Una pa lang, yung narrative pa lang na nanlaban di umano. Ang laging maririnig mo sa mga biktima, attorney, hindi naman po makakapanaban yun. Wala nga kaming pambili ng bigas, baril pa kaya. Malinaw sa amin na yung nanlaban scenario, imposible sa kalakhan ng mga kasong nakita namin. Dahil sa pinaglalaban, nagtagpo ang mga landas ng mga grupong legal at espiritual. Gaya ng National Union of People's Lawyers at ecumenical group na Rise Up for Life and for Rights, kung saan naging miyembro sina Puring at Liore. Isa sa mga unang challenge talaga nila noon, sa totoo hindi legal per se, kundi documentation. At sa documentation, nagkakaroon ng papel yung lawyers in a sense, dahil alam namin yung pasikot-sikot, kumbaga, doon sa batas. For example, paano ka dapat makakuha ng police report? Paano ka makaka-secure ng death certificates? So ito, Philippine Government's Appeal Brief. Pero malabutas ng karayom ang legal na proseso. Sa 200 kasong tiningnan ng NUPL, isa lang ang umabot sa korte at naipanalo. Pero at least ang mag-iimbestiga ay police. Step 1 pa lang, talo na kami, lugi na kaagad kami. Nakita na namin noon na yung prosecutors, Department of Justice, sa kanya lahat ng National Prosecutorial Service, lahat sila parang walang kimik, walang galaw, walang imik tungkol sa war on drugs. Hindi rin nakalagpas sa puna ng international community ang kaliwat kanang patayan sa mga operasyon kontra droga ng Pilipinas. Oktubre 2016, nagpahayag ang nooy Chief Prosecutor ng International Criminal Court na si Fatou Bensouda ng labis na pagkabahala sa mga report ng extrajudicial killings sa 3,000 pinagbibintangang drug users at pushers. Ayon kay Bensouda, saklaw ng jurisdiksyon ng ICC ang EJK at sino mang sangkot o humimok sa malawakang karahasan ay maaaring mapanagot, isang maagang paalala. 2017, naghain ng communication sa ICC ang Pilipinong abogadong si Attorney Jude Sabio. Sinundan ito ng inihaing reklamo ni na Magdalo Party List Representative Gary Alejano at Senator Sani Trillanes. Get out! 2018 nang ianunsyo ni nooy Pangulong Duterte na kakalas na ang Pilipinas bilang miyembro ng International Criminal Court. Nagkaroon ng bisa ang withdrawal noong 2019. You will never have jurisdiction over my person. Doon, naisip na namin na itong ICC ay isang arena na pwedeng i-explore. Narinig natin na nag-file ng complaint or communications itong sina Senator Trillanes at ibang mga abogado, si Jude Sabio pa nga, na nag-withdraw, etc. Pero yung content kasi, ang laman ng kanilang nireklamo or nireport sa ICC ay tungkol sa Davao Death Squad. At that point, wala pang publicly known na mga biktima na lumapit sa ICC. Kaya noong August 2018, kami ang naghain ng complaint. At ano yun, for us, parang kami mabubunutan ng tinik na finally, may mga biktima na talagang direktang umaharap dun sa ICC. 6 na pamilya na mga napaslang sa drug war ang kasama sa reklamo. Kasama na si Puring. Pero talagang takot na takot ako noong araw. Pero ngayon, tuloy-tuloy ang laban, hindi na po ako natatakot. Kung sila magpunta dito, sipain ko. But will you confirm that you are willing to submit voluntarily yourself to ICC? Punta ko doon, sipain ko rin sila. Same. Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something, matagal na akong hinahabol ng mga
Ako raw yung Hindi nagkamali si dating Pangulong Rodrigo Duterte. You will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. March 2025, sa bisa ng arrest warrant ng ICC Pre-Trial Chamber. Inaresto siya paglapag sa NAIA mula Hong Kong. Abusado kayo na sila. Abusado rin. Dili mo sila dapat ito agianan. Ayaw lagi. Wala lagi wala. Sabihin nyo kung saan siya dalahin. Po kami. To my countrymen, just to give you the current situation. I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. Inilipat siya sa kustodiya ng ICC noong March 12, 2025 at nakadetine sa ICC Detention Center sa The Hague, the Netherlands. Para kasi sa chamber, may makatwirang batayan ang paniniwalang may kinalaman ang dating leader sa malawakang pagpatay sa Pilipinas mula November 2011 hanggang March 2019 na pasok sa krimen sa sangkatauhan o crimes against humanity. Napuno ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte ang The Hague, lalo tumulak din doon ang anak at Vice President Sara Duterte. Okay naman siya. Nakita kami ni former President Rodrigo Duterte sa loob. Nandoon pa rin siya sa loob ng hospital. So, hindi pa siguro siya all clear. Base siguro sa assessments ng doctors niya. Sinagot din ito ng protesta mula sa human rights advocates at supporters ng mga biktima ng war on drugs. Una namang nakita ang dating Pangulo sa kanyang initial appearance hearing sa pamamagitan ng video link mula sa ICC Detention Center. Young Rodrigo Roa Duterte. Mr. Duterte is criminally responsible pursuant to Article 25(3)(a) of the Rome Statute as an alleged indirect co-perpetrator for the crime against humanity. 2 days ago, the whole world Sinubukan agad ng kampo ng dating Pangulo na ipagpaliban ang pagdinig. It was a pure and simple kidnapping. An elderly man with debilitating medical issues, hard of hearing and poor of sight, he was taken to a hospital for observation. Pero hindi ito kinatigan ng chamber na nagsabing naipakita sa kampo ang arrest warrant habang bahagi ng proseso ang medical check-up na nagpapatunay na maayos ang pangangatawan ng dating Pangulo. Today's hearing is neither the start of the trial, nor is it a confirmation of charges hearing. During today's hearing, no evidence will be collected or presented, and the issues of Mr. Duterte's guilt or innocence will therefore not be addressed. Wala pang 30 minuto ang naging unang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pre-trial chamber ng International Criminal Court. 3 lang kasi ang pakay ng pagdinig. Ipaalam ang kasong kanyang kinakaharap, mga karapatan at ang petsa ng susunod na pagdinig. Nagtakda ng confirmation of charges hearing pero ipinagpaliban dahil umano sa issue sa kalusugan ng dating Pangulo. Sunod-sunod ang naging petisyong inihain ng depensa, kwestiyon ang jurisdiksyon ng korte,
humingi ng interim release o pagpapatigil sa mga pagdinig. Sa pagsusuri ng 3 ekspertong kinuha ng korte, may sapat na kakayanan ang dating Pangulong dumalo sa pagdinig. Kaya ang naudlot na confirmation of charges hearing nakatakda ng matuloy. Pero lahat ng ito, isa-isang ibinasura ng 3 huwes ng pre-trial chamber. First time na makakakita ang Pilipino ng presidente niya na isasakdal o aakusahan sa isang international court nang hindi parang pinupolitika. Nung unang panahon talagang pag sinabing, ito kinasuhan namin yung presidente, plunder pa. Alam mong makakalusot at makakalusot, magpapakita lang na naka-neck brace o naka-wheelchair. Kaya si Duterte na naikulong, na ipadala sa isang detention facility, nakaharap ng korte, yung importance din ito para sa mga biktima ay kakaibang ginhawa ang dala nito. 3 independent experts din ang kinuha ng korte para suriin ang kalagayan ng dating Pangulo. Ang hatol, may sapat na kakayanan ito para dumalo sa mga pagdinig. Kaya ang naudlot na confirmation of charges hearing nakatakda ng matuloy. Umaasa si Naliore at si Puring na dire-diretso na sa paglilitis ang mangyayari. A day in court ika nga para sa dating Pangulo na hindi na ibigay sa kanilang mga mahal sa buhay. Diyos lang nagpatawad pero sa tao, walang kapatawaran yung ginawa niya. Na lagi kong sinasabi na dati, kumbaga madilim ang paligid, parang wala kaming pag-asa, pero habang tumatakbo yung panahon, nakakakita na kami ng maliit na liwanag. Para sa kanila, mahaba pa ang gabi, pero umaasa na balang araw matatapos din.